ayan sa dulo mga babe, dyan tayo magta-top speed. So ito-try na natin ngayon mga babe na nakabelo na ako. So kung makikita nyo, 65, 90, 100. So nakasagad nyo yung throttle ko mga babe, no? So ayun, sagad na, hindi na siya nagbabago. Lang talaga yung top speed ng aking Honda Click. So what is up yung mga babe? So Van Babe here nagbabalik. So panibagong araw, panibago na naman na gala. So nabasa nyo naman sa ating thumbnail at sa ating title. Susubukan po natin ngayon ang top speed ni Honda Click 125i. So syempre bago natin simulan ang video na ito, sa mga hindi pa dyan nakakapag-subscribe, mag-subscribe na po kayo. At click nyo na rin ang notification bell para updated kayo sa aking mga latest videos. So kung mapapansin nyo mga babe, medyo matagal tayong nawala sa YouTube. Wala tayong masyadong content kasi wala, nakakatamad lang. So nasa Tabaco City tayo ngayon mga babe, no? So may pinuntahan lang ako, then tinake advantage ko na tong pagpunta ko dito para makapag-record. So by the way, pauwi na tayo mga babe, no? So bago natin simulan yung ating top speed, gusto ko lang nung i-shoutout. Yun, shoutout ang mga solid supporters at sa mga bagong kaibigan natin sa motovlogging, no? Sa Uragon Motovloggers. Yun, maraming salamat kay Yon Motovlog. Ayan. Salamat sa pag-add sa akin sa GC ng UMV. Shoutout din pala sa mga nakilala ko sa charity ng mga motovloggers, kay Totoy Rabas, then kay Dimars Motovlog. So shoutout sa inyong paps, no? At maraming salamat sa sticker na binigay nyo. Shoutout din sa mga solid supporter natin na commentors dito sa ating YT. So kay Darla, Alexi Bien, shoutout sa iyo. So hindi ako magsasawag pasalamat sa inyo dahil na-reach na rin natin ngayon ang 2,840k subscribers mga babe. So thank you talaga mga babe, no? Hindi ko talaga yun ine-expect. Try ko ang best ko na palagi mag-upload ng mga katarantaduhan, mga travel vlogs, motovlogging. So itong si Honda Click is nasa 1 month pa lang sa akin, 1.5 months siguro, ganun. Pero ito nang tinakbo niya, nasa 3,376 na ang tinakbo niya mga babe. Araw-araw kasi namin siyang ginagamit, no, for business purpose tsaka personal use, kaya mahaba na rin yung tinakbo niya. So mga long distance din kapag may pinupuntahan yung mama ko, kapag mamimili kami ng mga paninda, ganun. Kaya napapakinabangan talaga namin tong si Honda Click. Sa fuel consumption naman mga babe, napahanga talaga ako ni Honda Click. Kasi yung full tank namin is medyo malaki, nasa 200 plus, nasa 4 liters siguro yon. Pero nagagamit namin siya ng almost 1 week. Minsan pa nga lampas pa ng 1 week. Kaya mas nakakatipid kami dito. Kaya nga pinili namin to na motor na to, 'di ba? Nasabi ko nga sa vlog ko. Kaya hindi kami nagsisisi na ito ang kinuha namin for business purpose, for personal use. Kasi bukod na sa matipid pa, napaka-relaxing pang dalhin mga babe, no? So wala na tayong clutch. Napaka-relaxing. Maganda rin siya sa rides mga babe. Nakakahabol din naman. Sakto lang naman yung mga rides natin, hindi naman tayo rat-rat gaya noon. So ayan sa dulo mga babe, dyan tayo magta-top speed. So bebeluhan ko muna mga babe. Siguro papaalisin ko muna yan ang mga nasa unahan para mas makita natin yung top speed. So gagilid lang muna tayo mga babe, no? So hanggang sa maklear yung way natin kasi medyo mabilis yung papatakboy natin ngayon.
So ito try na natin ngayon mga babe, no, nakabuelo na ako. So kung makikita nyo, 65, 70, 80, 90, 95, 100, 103, 104, 105. So nakasagad niyo yung throttle ko mga babe, no? So ayun, 105 sagad na, hindi na siya nagbabago. So 105 lang talaga yung top speed ng aking Honda Click. So disclaimer lang mga babe, no? So hindi lahat ng Honda Click is same ng top speed ko. Ito ay base lamang sa nakita nyo ngayon na top speed ng sarili kong Honda Click. Mabilis na yon para sa akin mga babe, no? Kaya din naman makahabol. Napaka smooth pa kahit sobrang bilis, oh. Yan, di ba? So nasa 90 tayo ngayon. So 95, 97, 98, 99, 100. Mabilis din naman siya mga babe sa mga gusto magpabilis dyan. So depende na rin dyan sa driver. Ako kasi takot rin ako mga babe. Takot rin ako na masyadong mabilis. Kaya satisfied na ako doon mga babe sa 105. Siguro konting buwela pa. Konting buwelo pa natin is siguro lalagpas pa tayo. Pero usually sa palaging pagtatry ko ng top speed ko is almost 105 to 107 lang talaga mga babe, no? So wag na tayo mag-expect ng mas mabilis kasi 125cc lang tayo mga babe. Hindi na gaya noon sa Raider ko 150. So inaabot rin ako doon ng up to 120 km per hour. So ayun, di ba? Napakabilis, pero may mas bibilis pa doon. Kaya nga, di ba, sabi ko, depende 'yun sa driver mga babe. So nandito na tayo sa Tiwi. So malapit na rin ako sa amin, kaya hanggang dito na lang yung vlog natin mga babe. Wala na akong ibang sasabihin. So sana ay nasatisfied kayo sa top speed ng Honda Click 125i ko. Same lang yung top speed niya bago ko pinalinisan yung panggilid nito mga babe. So nung bagong kuha ko lang siya, trinay ko rin siyang i-top speed. Umabot siya ng 107. Pero belong-belo yun mga babe, no? Tapos ngayon na pinalinisan ko last week itong panggilid is ngayon 105 naman siya, kaya okay na rin to mga babe. Satisfied naman ako. So disclaimer lang ulit, hindi pa ako professional rider, hindi rin pa ako professional sa motor. Ito pong lahat ay base lamang sa aking karanasan. So maraming salamat mga babe, no, sa panonood. So ulitin ko lang sa mga hindi pa dyan nakakapag-subscribe, mag-subscribe na po kayo at click nyo na rin ang notification bell para updated kayo sa aking mga latest video. Goodbye mga babe, I love you all.